Jared is in London. Bilis na. Ay na. 要后持运会票理或未能符合有关要求，旅客需重新购票转车。 Today we are going to Macau. Bangnak. Jared is in London. Jared. Yay! Gabi oh.
Ketemu ba? Raya. Jared. Focus and concentration. Allow me to demonstrate. Raya. Ang bulsa, waka mo na lang. O, dala ka na to. Malaki, maliit lang. Gusto ko man. Halagay nyo dyan. Dito muna. Ito. Ano kaya isa niyan? Yes.
Ano yan? Huwag ka na. Gusto mo. Buti mo yan. Yakap sa Daw apple flavor. yellow. Red na. Ano? Ano? Gusto mo? Sayo ka. Go. Saan ka na naman? Hindi ko maiwasan. Okay na. Dindong iterap. O, dalawa. Sige na. May nakita sa Happy, mame? Lobo. Dahil mahal to doon, Ibis ko, patalis uwi ako. Magkano yung ice gem? 13. Hindi ah. Apat na bilhin ko? Ah, gusto ko. Wala lang ito. Lagay mo dyan. Sinisibabaw. Kulang na tayo. Okay na yun. Ito. At siya meron. Kay ni ate? Yung isa chocolate lang? Okay. Kanina yung chocolate lang. One, two, three.
Pumasok yung isa. Upo ang nakalaan na iwasan ang upo sa sanin. Kailangan po para magamit ang iba. Nandiyan po ang aming mga personal na kailangan. Alin?